Ibinulog ng isang nanay ang problema sa ilang impormasyon sa birth certificate ng kanyang dalawang batang anak. Yung babaeng anak niya, naging lalaki ang kasarian sa papeles, habang yung isa, nag-iba ang apelido. Yan ang inaksyonan ng Sumbungan ng Bayan. Problemadong dumulog sa libreng konsultasyon ng Sumbungan ng Bayan sa lungsod ng Dagupan si Emilia Refuerzo. Hindi lang kasi isa kundi dalawang anak niya ang may problema sa birth certificate. Yung anak kong 9 years old, grade 4, si Refuerzo, babae kasi siya, ginawa siyang male. Yung isang anak ko na Refuerzo, ginawa nilang Refuerzo. Si Emilia at ang kanyang mister daw ang nagparehistro sa kanilang mga anak. Hindi niya napansin, nung 6 years old lang niya napansin din yun. Ang ginawa nung asawa ko doon sa birth certificate na Refuerzo, sinulatan niya ng Refuerzo. Dahil sa mga mali sa birth certificate, hindi maayos na mag-asawa ang benepisyo ng kanilang mga anak. Ano ako sa PhilHealth, sabi nila sa akin, huwag mo nang ilagay yung anak mo, kuhan female, kasi male yung nakalagay eh. Tapos doon sa inuutangan ko din, yun din ang sinabi sa akin. Kaya pag namatay ako, wala silang benepisyo. Dinulog ng Sumbungan ng Bayan sa City Civil Registry ng lungsod ng Dagupan ang problema. Probably, nung pumirma yung informant, which is yung nanay, hindi na binasa yung birth certificate. This happens all the time. Marami o kaming mga kliyente na pipirma na lang, hindi binabasa, only to find out may errors pala dun sa entries. Simple lang ang kailangan para sa pagpabago ng spelling ng apelyido. Sa simple clerical error lang, that's under Republic Act 948. You need to present a document to be corrected. So either birth, death, or marriage, depende. Mas mabusisi naman ang proseso kapag papalitan ang kasarian. Sa Pilipinas so kasi, may mga transgender, may mga nagpapasex transplant. Pero under the law dito sa Pilipinas, hindi ho kasi natin nire-recognize yun. Meaning to say, kung lalaki kang pinanganak, lalaki ka pa rin hanggang sa birth certificate mo kahit nagpa-sex transplant ka na. Sa case nito, 9 years old pa lang yung bata, kailangan pa natin i-proof? Nire-require po kasi ng PSA yun na proof, na medical certification. Tumatagal ng 4 hanggang 6 na buwan ang proseso. Pagkakompleto yung requirements, i-file kay Civil Registrar, ipa-process niya ho yan para tatakbo na yun kasi medyo matagal yung proseso natin. Huwag po kayong manahimik o magdalawang isip. Kung may alam kayong katiwalian o reklamo, ipaalam ninyo sa Sumbungan ng Bayan dahil ang inyong sumbo, sigurado, mabibigyan niya ng aksyon. Sa mga tiwali naman dyan, sa mga kawatan at mapagsamantala, ito ang tandaan ninyo. Hindi namin kayo tatantanan.